Okay, good day, grade 9 students. So, explain natin ngayon ang magiging performance task ninyo for the third grading. So, again, let me just remind you ang mga grade components natin in MAPEH. So, ang grade components natin, nahati siya sa dalawa. We have the written works, which is 30% of your grade. Ito yung mga ginagawa ninyo na WHLP at LEAP na chine-checkan din ninyo at pinapapirma sa magulang. Tapos ilalagay ng score para yan ay isubmit every Friday kapag mayroong retrieval schedule. So yan ay mayroong grade na 30%. Samantalang ang i-explain ko sa inyo ngayon, ulitin ko at ipapaliwanag na ang performance task ay 70% naman ng inyong grade. So yan ay sinasubmit through video presentation or minsan ay by picture. Yan. So napakalaga ng performance task kasi kahit kayo ay gumawa ng mga written works, kapag wala kayong performance task, babagsak pa rin kayo dahil 70% ng grades ninyo ang PT. Okay, so ganun kahalaga siya. So magkakaroon tayo ngayon ng subject integration. So i-combine natin ang isang task sa performance task sa music at saka sa arts. So unahin muna natin ang sa music at saka sa arts. So ito nga pinapaliwanag dito, ang topic niya ay improvisation of musical instruments. So ano-ano ba itong sinasabing improvisation of musical instruments? So, tindaan natin na may mga dapat pala tayong malaman kung ano-ano yung mga dapat nating tandaan. So, una, pwede tayong magtanong, you may ask someone to video or to do it by yourself. So, pwede tayong magpa-ask ng mag-i-video tayo or i-video natin ang sarili natin habang ginagawa ang task. Pangalawa, you are going to make a creative design for your musical instruments with the use of indigenous and recycled materials. So gagawa tayo ng mga musical instruments na gamit ang mga indigenous o yung mga pwede nating mga makikitang pwedeng magamit malapit lang sa ating mga bahay o sa paligid natin o kaya naman yung mga recycled materials na makikita natin na pwede nang itapon at pwedeng magamit. Pangatlo, what are you going to do is to improvise different rhythms and beat through the use of these materials. Ibig sabihin, pag nakagawa na tayo ng mga musical instruments na galing sa indigenous or recycled materials, ito naman ay ating patutugtugin at iparirinig kung ano ang kanyang mga rhythms at beat niya. Depende sa napili ninyong music doon sa ating pinag-aralan sa music, which is the neoclassical at tinatawag nating romantic era of music. And next, after improvising rhythms and making your own music instruments, you have to present it, the output. So paano natin ipe-present yung output natin? Through what we call video presentation. So nakikita nyo ngayon ang isang example ng ating way para makapag-create tayo, makapag-improvise and to perform. So meron tayong link dito na pwede nyo i-click or meron tayong video. Play natin para inyong mapanood. Paano makapag-create ng tinatawag nating parang karakas using what we call indigenous or mga recycled materials. Next. So we have another example dito para makita ninyo, nagagawa tayo ng parang flute which is made of straw.
So these are just an example ng mga pwede nating magawa para sa ating performance task na galing siya sa recycled materials. Okay, so dito makikita natin kung ano-ano ang mga dapat nating tandaan or guidelines pag nag-create tayo ng musical instruments with design. So una, mag-video ko nga kayo ng inyong gawa, ng presentation ninyo, kasama kung paano ninyo ginawa ang inyong activity na instruments na yan. Okay? At ito ay dapat meron siyang minimum ng 1 minute, okay, and 30 seconds. So, a minimum of 1 minute will be accepted. Okay? Pero pag 59 seconds beyond that, hindi i-accept. Kailangan maka 1 minute ng presentation hanggang 30 seconds. Okay? So 1 minute and 30 seconds. Number 2, pag kayo nag-present, kailangan kita ang muka. Okay? Kapag tinutugtog ang inyong ginawang improvisation of music, marami naman pwede tayong instruments na pwedeng magawa. Tulad ng mga lata, tambol, o kaya yung mga bote na makakapag-create ng mga sounds na para siyang magiging sounds like an instrument. So, pag nag-present tayo niyan, dapat naka-dress code, kita ang mukha natin. So, ang isusuot ninyo ay naka-PE uniform or any sports attire. Okay? And then, pang number 3 natin, pag nag-present kayo, dapat ito ay individual or solo presentation. Hindi pwede ang mag-practice by group or a group presentation. Yan ay mahigpit na ipinagbabawal na magkaroon kayo ng mga practice sa mga bahay-bahay na mga kaibigan dahil meron pa rin tayong protocol na sinusunod. Okay? Health protocol. So ito yung rubrics na ating gagawin. Okay, so meron tayong mga susundin. So meron tayong criteria. Ang una, meron tayong rhythm. Okay, pag sinabing rhythm, ito yung tinatawag nating paglabas ng sounds. Okay, tapos ito naman yung tinatawag nating criteria for melody, kung gaano kaganda ang sounds, ang tunog niya. Okay, pag yan ay pinatugtog natin, then gaano ba kaayos yung improvisation niya ng ating materials. Then meron tayong expressiveness, kung how we express sa pamagitan natin na tinutugtog natin siya. And lastly, meron tayong engagement, kung gaano ka-energetic, okay, ka-focus at may confidence ka sa pagtugtog mo ng iyong ginawang instrumento na yan ay improvised instruments. Para naman sa ating arts, ang criteria natin, meron tayong dapat effort. So ito yung paggawa ng ating materials. Okay? And then meron tayong skills kung paano natin ito inayos ng maganda ang magiging outcome. Pangalawa, meron tayong ganung pa ring subject integration para sa atin namang physical education at saka sa health. So ano-ano ba to? Okay, para sa dalawang subjects na integration, meron tayong role, playing, or dramatization na gagawin. Para sa PE, nakafocus ito sa pagsayaw ng festival dance at pagpapakita ng tinatawag nating locomotor at non-locomotor movements. Okay? And then para naman sa ating health, pag-demonstration ito ng first aid at pagpapakita kung ano ang gagawin kapag nagkaroon ng injury during the dance. So lalagyan natin siya ng tinatawag nating proper way of bandaging or paglalagay ng bandage dun sa injury na part ng ating katawan. Next. So ito yung mga dapat nating tandaan, things to remember. So kailangan pa rin natin gumamit ng gadget dahil ibibideo natin ito ng sarili natin or pwede tayo humingi ng tulong sa kasama natin sa bahay para i-video tayo.
So ano bang gagawin natin? Gagawa kayo ng dalawang scene, okay? Sequence 1 and sequence 2. For sequence 1, ikaw ay sumasayaw ng festival dance sa pamamagitan ng pagsunod sa locomotor at non-locomotor movements. So habang ginagawa mo yan, suddenly, sequence number 2 will follow, bigla kang nagkaroon ng injury. Okay, sa hindi sinasadya, na-injured ka, natalisod ka, natapilok ka, or whatsoever. So ang gagawin mo, okay, kailangan ma-demo mo kung kayang i-demo sa sariling katawan ang first aid procedure. Okay? Kung hindi man kaya i-demonstrate sa sarili mo, pwedeng humingi ka sa isang tao na magiging kapartner mo sa kasama sa bahay na siya ang pagpapraktisan mo so kung paano ilagay yung tinatawag nating bandage sa na-injured na part ng katawan. Okay? So meron tayong sequence 1 and sequence number 2. So ito yung sample natin ng sequence 1 kung paano sinasayaw ang festival dance ng may locomotor at non-locomotor movements. Play natin. So mas maganda kung maglalagay tayo ng caption sa part sa taas o sa gilid kung ano yung locomotor or non-locomotor na ginagawa ninyo habang kayo ay sumasayaw.
Okay? So, ang inyong ginawa ay isang halimbawa, ang inyong nakita pala, isang halimbawa ng presentasyon para sa festival dance. Okay? Pangalawa, yung sequence number 2 naman, ipapakita ko sa inyo kung paano yung pagde-demonstrate ng pagbabandage kapag na-injury during the dance. Okay, play natin yung video. Figure 8 ramp. With foot flexed at 90 degrees, start the bandage at the center of the ball of the foot with the lower edge of the bandage at the base of the toes. Wrap either lateral or medial using 2 turns around the foot to anchor the bandage. Continue to wrap the foot and then proceed up and around the ankle, covering the Achilles tendon. Return over the ankle and down to secure the heel. Continue up the leg for 1/2 turn above the ankle. Come down over the tibia to form the first figure 8. You'll notice as you do this up the leg, you'll see a crisscross pattern. Bandage up the leg in an alternating up and down pattern by overlapping bandage by 50% with 50% stretch. Continue on until you reach about a 1 inch below the knee. Cut away excess bandage, secure with tape. Remember to always consult the product information sheet that came with your bandages to ensure correct application, as technique and instructions vary from product to product. Okay, so yan ay example ng isang injury sa ating binti or sa may bandang paa. Okay? Pangalawang example natin. How to bandage a hand. We use our hands for almost everything we do, so having an injured appendage is, well, less than handy. Dress it now and you'll be able to handle most anything that comes your way. You will need a 2 to 3 inch wide bandage, binding clips or adhesive tape. Optional, gauze. Step 1. If the hand is bleeding, clean and dress the wound before bandaging it. If the hand will be bandaged a long time, place rolled up gauze between the fingers to keep moisture from gathering between them. Step 2. With the victim's hand palm up in front of you, place the end of the bandage on the inside of the wrist and wrap it around the wrist twice. Step 3. Turn the victim's hand palm down and bring the bandage diagonally across the back of the hand so its upper edge passes just below the pinky nail. Step 4. Bring the bandage across the ring, middle, and index fingers, making sure to leave the fingertips exposed. Step 5. Bring the bandage diagonally across the palm of the hand toward the outside of the wrist, completing a figure 8 around the hand. Step 6. Repeat this figure 8 a few times, staggering the position of the bandage so it doesn't bunch up on each pass. Step 7. Use the binding clips found in the bandage packaging or apply a strip of adhesive tape to keep the bandage in place. Step 8. To make sure you haven't impaired the victim's circulation, squeeze the tip of a finger on the bandaged hand and gauge how long it takes for its color to return. If it takes longer than 3 seconds, undo the bandage and redo it with a little more slack. Did you know, including the wrist, there are 27 bones in the hand? Okay? So may kita nyo doon sa sample natin kung paano ginagamit ang bandage kapag nagkaroon ng injury or sugat sa ating kamay. Kung wala kayong bandage na mabibili or magagamit, pwedeng gumamit ng kahit anong malinis na tela na mahaba para ipaikot sa na-injury na part ng katawan or sa ating kamay na nasugatan. Okay? So sana malinaw yun. Now, ito yung mga guidelines natin para sa ating performance task sa PE at saka sa health. So una, uulitin ko, sasayaw ng any festival dance of your choice. Kung mamili kayo, pag-download kayo ng music na gagamitin ninyo. So pwedeng maskara, festival, pwedeng panagbenga festival or sinulog or ati-atihan or kahit anong klase ng festival dance na meron siyang beating ng music at magde-demonstrate siya ng tinatawag nating
locomotor at non-locomotor movements. Okay? So ang presentasyon ninyo ay hindi lalagpas, okay? Hindi pala bababa ng 1 minute and 30 seconds. Okay? So minimum of 1 minute possibly might be accepted. Okay? Pero beyond 59 seconds, hindi pwedeng i-accept. Okay? Pero hanggat maaari, para medyo mas maganda ang grades, mas maganda kung 1 minute hanggang 30 seconds ang inyong presentasyon sa lahat-lahat. Okay? Pero wala namang maximum time. Kung kinakailangan mas mahaba ang time at kayang may upload ito sa yung file sa ating GC, walang problema, pwede rin naman. So ang dress code na susuotin ninyo during the performance, ganun pa rin, PE uniform or any sports attire. Again, ito ay solo presentation or individual, walang pagpa-practice by group or group presentation. Okay? All in all, kayo ay sasayaw at magde-demonstrate ng isang video lamang. Okay? May continuity yung video, ipuputulin nyo lang at ikakat, tapos isend yun ng isang file lang. Okay? Ito yung guidelines natin for the rubrics, criteria natin. So naka-highlight ngayon ang criteria para sa ating music. Sa ating PE pala. So meron tayong knowledge, movement, and choreography. So depende ito kung na-execute ba ng maayos ang iba't ibang locomotor at non-locomotor movements. Rhythm and tempo, nakakasabay ba sa indak ng bawat musika? Shows energy and attitude, nagpapakita ba ng energetic, masaya habang sumasayaw, and performance ba level yung inyong pagpe-present ng inyong sayaw. Okay? At yung costume and props, ito yung ating dress code na PE uniform or any sports attire. Para naman sa ating health rubrics, so kinakailangan makita yung scene, okay, kung ano yung nangyaring sakuna na injury, yung isang tao o ikaw, papakita yun at kailangan maipakita din yung proper treatment sa paglalagay ng bandage o kung may sugat man o kahit anong dapat gawin kapag nagkaroon ng injury, papakita ang tinatawag nating first aid method. So lahat ng students ay kailangang ma-submit ang inyong performance task sa May 21, 2021. Yan ay Friday at 10 p.m. only. So to be exact, meron kayong 12 days para makagawa ng inyong performance task. That's almost 2 weeks. So pag nag-submit kayo ng 10:01 onwards sa Friday, next Friday yan, it will be considered late and will have a deduction. Walang excuses na tatanggapin ang mga teachers sa MAPEH. Okay, so kailangan gumawa ng earlier, mas maaga, at mag-submit before the actual deadline para magkaroon kayo ng solution kung magkaroon man ng technical issues sa pag-upload ng inyong file. Okay? Submit all your videos na PT in your respective GC in MAPEH. Okay? So ganun pa rin tayo, lahat ng magsasubmit ng first 10 students on time at kumpleto ito at lahat ng requirements ay sinunod. At the same time, magkasunod niyang sinend ang file simultaneously magkasunod na nasend ang dalawang file which is yung music and arts at tapos naman yung PE at saka sa health, magkasunod na nagawa yon at na-send. Yan ay magkakaroon ng additional 5 to 10 points. So first, top 10 students only, katulad ng ginagawa natin every grading. So halimbawa, sa criteria, nag-check kami o nag-check ako, nakakuha ka ng 85. Okay? Kapag ikaw ay nasa top 10, depende sa magiging final outcome mo, pwede pa yan tumaas as high as 95. So imagine niyo from 85, magiging 95 ang inyong grade. So napakataas ng performance task ninyo at for sure, yan ay magiging mataas din ang inyong final grade. So ini-encourage namin kayo na mag-submit ng maaga para ma-avail ninyo yung first top 10 students. Okay? So submit your work simultaneously or
magkasunod ang dalawang video file. Kung meron mong tanong, should you have any questions about this performance task, huwag mahiyang mag-private message or sa GC basta hindi naman paulit-ulit. Okay? Magtanong para nang sa gayon ay magkaintindihan at malaman kung ano ang inyong mga hindi pa naintindihan or kung meron mang kalituhan. Okay? At dyan nag-e-end ang inyong performance task para sa inyong third grading na ipagpapaliwanag or explanation. So I hope everyone will be able to submit your performance task nang sa gayon walang maging problema sa inyong third grading grade. Good luck and God bless to everyone.